Testing. Ayun. Whoop. Okay. Ayan, maayos. Hello guys, good morning. Meron tayong project ngayon. Ito ay ating ayusin dahil hindi umaandar ng maayos. Pag umandar, kailangan napakan mo yung gas. Ito, pag di mo inapakan, ayaw siyang umandar. Pag binitawan mo, namamatay. Yung pala, yung connection nito sa idle, naglulus connection. Okay, thank you. Duda na ako dito nung umpisa pa lang, hindi ko lang ginagalaw eh. Wala. Forklift, gasoline, Base 20 series, jack. Batangas kasi ako isang araw eh. Layo. Malayo, Pati Garcia. Ayun. May tagas. Mapasok yun lang isa, no? Wala. Wala. Dalawa. Oh, pinalas ko na rin yan. Yan, dalawang yan pumapasok.
sa loob. Mapasawan lang yun. Patay. May patay ito. May patay. Luwag. Malaki pala yan. Malaki. Mura mo yung patanggal. Mga tornilyo. Panilya niya eh. Saan na pala? Kasi madaming tagas eh, oh. China pala ito. Meron ka dito, may basahan ka. Meron. Sir Ili siguro nila nakuha ang number Hmm? ko. Sir Ili siguro nila nakuha ang number ko. Yung nagde-deliver ng sa Metrolinx. Truck? Oo. Ano yung deliver? Oo, deliver. Sa driver? Driver. Buti may number sila sa akin. Galing sa kanila eh. Naningil ako ng kanila. Okay. Tayo rito. Malutong na. Malutong na. Wala pa naman ito rito. Mabili. I-order mismong jack. May leak. Maraming leak. Bigas talaga. Malutong na. Ano na? Hmm. Mahirap ng kurutin. Hindi na nabaon yung kuko. Crispy. Dami yung ginawang forklift dyan sa ano, Puma. Puma. Dami dyan. Benta lang nila. Nabili kasi sila ng ano eh. Yung Francium ata yun. Masira. Mga sira. Oo, Pinaayos. lang sa akin. Ah.
Galing sa ano yan, galing sa Dalandanan. Valenzuela? Oo, galing doon. Doon namin kinuha yan. Layo. Saan ba yung Puma? Yan, sa West Town. Ah. Di ba? West Town, yung kanto na yan. Mm. Oo, may yan. Yung ano, Dwayne's. Tumawag kahapon sa akin yung traffic ka nga ba? Mag-iis kami ako sa truck ng isa, kadalawa. Mamaya tatawag na yun. Halos araw-araw ka sa labas ano? Oo. Minsan Bataan. Lalayo. Si service ka nila. Okay, nalagyan na ng Yan ang Bitagre. Vita Gray gasket maker. Okay, dahil meron siyang leak. Okay, takot na lang. China. Diyan sa kuwan. Tower. Makakawin ko dyan. Hmm. Tower steel. Tower steel foundation. Umatap sa loob nun eh. Nahuhot. Sa China rin. China rin. Kakaroon siya ng leak. Ngayon, mawawala ng leak. Sa pump 2 ano? Hindi. Hindi. Magnetic talaga yan. Magnetic talaga. Ideal. Ah, okay. Ideal magnetic. Yung nag-ano siya. Mag-open. Mag-open. Okay. H20 series jack forklift made in China. Walang minor, walang power. Nasunog yung power niyan eh. Ito, pinalitan ko. Saan ba yan? Galing sa dito sa starter. Supply papunta sa ano, positive. Ah, siya starter relay. Oo. Starter. Solenoid. Solenoid. Tapos papuntang power. Oo. Ano, wala talagang power. Power yan.
Okay. Job well done. Tunog ang power supply. Sa idle, walang power supply. May leak ang top cover. Okay, running condition again. Oh. Okay. Testing. Ayan. Whoop. Okay. Ayan, maayos na, tumatakbo na. Okay.